Ay piste. Kaya na siya guys. Itakam natin kasi nga hindi mo siya. Aray, busy. Kaya dito, expired na. So, hindi pa naman. Siguro bago pa to. Galing sa kabila. Ayan, may yellow pala dito. Dito inilagay. Just me. Tingnan nyo naman ang yellow. O, ano nangyari? Dito inilagay. Ito may sambusa pa. So, hindi naman nakakain. Grabe. Tanggalin muna natin siya. Macron. Ito yung manok na inano ko. Guys. Ay, oh. Manok na sagar. Ito sa 24. Yung June 28 pa. So, expired na. Diyos me. So, ito. Sa ano? Karapang. Puro mga expired na. Guys, puro mga expired na po. Ito may tamar pang ano. Yan po nilang stock.